Eh, saan kasi ba sa personal? Minuf internet yan. Jo, hatta tu internet. May tumatawag sa'yo. Tumatawag at internet. Data. Ha? Data. Data? Data wala data? Data? Dita, data, sim. Ate mo. Kamachay ito. Kumena ka sa pati. Ate Mary. Ate Mary. Hindi matatay. Dera pa. Nandito kami sa disyerto. Ate Ala ka na, Mary. Argembar. Kuno ko, tala ka na. Ate Mary, nandito kami sa disyerto. Kuno, lugar ati. Kota, mangkana. Karbin ko, zira po tang marada. No, siya tingin bukan ko rin dapat. Masiga ka rin na siya. Mega love shout out, Ate Mary. Sa akin, di ba? Sama kan ko, kaya dapat Surya ka na bahay sila. Bahay ko na ko, di ba? Kama bahay ko na tayo ka. Koto mo ka man ka. Bulu koto man ka. Bahay sila ka. Lalim ba rin ka babat? Hoy, anong gawa mo dyan? Anong gawa mo dyan? Wala. Andito kami sa Asba, sa disyerto. Amoy yung taxi. Bago ng ulo, may taxi. Amoy ulo ni Rashid dito sa labas. Sisi, kar. Malamig nga, Ate Mary. Malamig dito. Try ko lang Try ko lang mag-live. Wala yung net dito, nawala. Data. May free kasi. Tala. Tumbling ka na dyan. Ay, naku. Mag-tumbling ako dyan sa Magbula-bula. Edward. Mega love shout out, Sir Edward. Naku, mag-try ka, Ate Mary, hanggang sa ko dito. 2 araw. Joke. Hindi, kung saan kaya lang ng tinry ko lang yung data. Uy, may Habibi ka ha? Sino yung kausap mo? Habibi ha?
Sige lang, maglaro lang kayo at makaupo ako. Sige, ba naman. Food recipe, kapatid. Nakakamiss tumakbo daw kasama. Kuya Tris, mega love shout out. Sabi ni Pods. Si Tris, alam niya yan kasi... Uy, tamaan niyo ako ng ano, kura ah. Ma, Arab nista tamin zaman. هناك في شيء هناك صبري شيء أول شيء ما بيصبروا Takbo. Mamaya ako tatakbo. Makikita ako ng amo ko eh. Mamaya sabihin niya, himala, tumakbo si Ima. Lama, pimatan. YouTube
Hindi nga, ano yan, sampagita? Hindi. Tignan mo nga kung anong... Kuya Aw. Yun. Sal. Mainan. Nasa disyerto kami. Big love shout out siya. Maginaw dito sa disyerto. Maginaw na, kunin ko yung jacket ko. Ah? Maginaw, malamig. Oh, may araw pa naman. Palubog na ang araw. Oh, yung anak mo. Yung mga anak mo, anak-anak ka kasi eh. Kaya nga, inananaw na ako sa kanila. Yung anak mo. Mong hoy, that's how we bite you. Tani mini. Every mosquito. Ah, the Me. mosquito. Yala, go. No, Yala. mosquito there. Yala. Mosquito. Yala. Eh, Baby. mosquito. Baby. Oh. Horse daw. Dog. Ay, dog. Dog. Ay, goat. Hindi Arabic daw niyan. Horse. Daw sabi ni Seth. Uy, ang anak mo. Hindi yan horse. Goat yan. Horse pala yan sa Arabic. Ayan, pupunta doon, oh. Ah, mosquito minak mara. Bas mini. Bas mini. Bas mini. Eh. La, inside la. Ah, mosquito minak. Ano? Ang ate ko na sa mosquito. Nandoon yung lalaki. Nandoon. Ate Mary, salamat sa tambay. Sal. Thank you. Sige, motor.
Palubog na ang araw. Malamig pa rin. Ano sabi mo? Ako maupo ako basta. No, kami sinasunod ko ulit, man. No. Jadi no. Kapatid prutas. Salamat Ate Mary. Nabenta. Ila. Uy.
Kuya Randy, hindi pa gabi dito. Diyan, gabi na diyan sa inyo. Sa Pilipinas, gabi na. Dito sa, ano nang oras dito? 5:30 something. Hapon dito. Anong tawag dito sa putis? Marami, dala namin yan. Crunch. Crunchy siya. Yan ako na. Ano, ang tawag dyan? Nibs. Nibs. Parang apple lang. Crunchy siya. Maaga pa dito, Kuya Randy. Wala pang multo dito. Diyan sa inyo, may multo na. Nag-try lang ako dito kung kaya ng data. Diyan sa labas, maganda pero nandito lang ako nakaupo. Talagang disyerto siya. Dito sinadya nilang magpagawa ng bahay. Bahay sa gitna ng disyerto. Oh. Ayun, naglalaro yung mga bata. Oh. Magbabike ako mamaya. Madaming bula. Nilagayan ko yan, bula. Maraming bula, nilagay ko yan. Hindi makati sa bunganga. Madulas lang. Parang ano siya. O yan, maaga pa. Maaga pa.
Mute. Bakit na naman tangina? Bakit ka nagtatangina? Sino? Yung Pilipino ko boyfriend. Binata ito, 29. Uy, huwag ka makipag-boyfriend sa mga ganyan. Pipiraan ka lang. Binibigyan ko nga ito, tapos sinasabihan, Tignan mo, oh, nagbibigay sa akin. Kaya, yan ngayon, ibang lahi. Huwag kang magbibigay. Mo yung mga pag-boyfriend. Isa lang talaga. Ibangan ko yung gastusan, huwag ka lang magastos sa lalaki. Uy. Oo. Wag. Kadami mo na, oy. Nakalima ka ng ano, Oo, kasi katawagan. nainis ako dito. Nag-focus ako sa kanya, tapos hindi siya nag-seryoso sa akin. Kaya nag-ibang. Arina. Hindi naman. Enjoy sa ano, sa desierto kami. Pero mahal ko pa rin yung boyfriend. Aha, mahal pa rin. Grabe ka naman, oh. Kahit ako ganyan din ako. Hindi ko naman yan boyfriend. Bago ko lang. Katuwaan para, alam nyo, yung katuwaan, kung ma-inlove kayo, tapos pag ano, iiyak-iyak, Niloloko, paiyak-iyak na. paiiyak-iyak pala kayo. Wala. Nasa ano naman yan sa Hindi nyo makontrol yan. Yung lalaki lang. Tulad nito, mahal oh, mo. iiyak siya. Oo, Hindi niya kasi na-control. Napamahal siya. Kasi ikaw, talagang Focus sa trabaho.
ko sa trabaho. Ikaw naman, naranasan mo. Walang masama, kaso mamaya iyak-iyak kayo sa trabaho. Talaga, Ako focus. wala naman akong asawa. Anak ko wala sa akin. Sa tatay niya. Ay, manak ka na. Buti ka pa. Asa ng anak mo? Asawa mo. Tatay, sa akin, 3 sa akin. Namatay na yung tatay. Nagre-reconnecting na siya. Enjoy! Nandito kami sa Asba, sa disyerto. Malamig na, uy. Mm.
Farmer TV. Maayong gabi. Ano yun? Ay, ganun ba yun? Sabi ko, matulog ka na, ma'am. Ay, ganun ba yun? Maayong gabi. Matulog na eh, hapon pa lang dito eh, 6. Kalulubog lang. Kalulubog ng araw lang. Sir, sa Dubai. Sa Dubai. Nasa disyerto kami. Nasa disyerto. Sa disyerto. Kalagitnaan ng disyerto. Pero may bahay. Ayan. May bahay dito kasi nagpagawa yung lolo ng disyerto ay bahay niya dito sa disyerto. Hindi pa tapos. Maano pa ito. I-mute ko kasi baka
Paggabi na. Paggabi na siya, oh. Maybe kasi
Gabi na dito. Sa loob kaya. Pasok ako sa loob. Kasi wala na oh. O dyan na lang sa ano. Inuubos ko lang yung ano data. Nag-try lang ako. Hindi pa naman, sa ano, oo, sa YouTube.
Update lang. Para hindi magtampo yung ano. Bertong Balibag ba? Ate Mary, salamat. Ate Mary, salamat sa patambay. Kanina ka pa dyan. O gabi na. Kanina, di ba maliwanag? Ano madam? I don't want this one. Too much sugar. Malapit nang naku, ang galaw-galaw. Inuupot ko lang yung ano. Ate Mary, inuubos ko lang yung ano dito. Malapit na oh. Lapit nang mag-in. Sayang yung ditang kinabit ko. Oh, di ba? Gabi na. Ano gawa mo? Anong kinakat mo dyan? Pasok muna sa bahay. Ay, sa loob. Pasok muna sa loob. Diba? Okay, behati hai dah habis banget.
No problem because this class only I make what? You take Ah? you like? Okay, okay. Sino? Yung burger natin yan, ma'am. Itong Lipton, hindi itong Lipton. Hindi yan, apat na spoon yan. Kasi, ano yung... Kasi na, yung burger mo, yung mga cake. Correct! Ayun, Tira niya mga negra. Tira ng mga negra. wala na, mas na. Lahat yan, apat muna daw. Okay, halip. Ganyan, halip. Tema. Puro sa direct ko na dito. No? Ganyan, halip. Tema. Wala. Saan mo nilagay yung ano, burger? Okay lang din ang kutsara, no? Diba? Diba? Hindi ko pinagulungan mo. Kasi hindi ko alam kung ano yung sukat niyo. Hindi yan. Yan, oo, apat pa ganyan. O, pero hindi ko Walang yung tubig mo. Ha? Sige, lagay mo. Hindi, dyan, doon. Sa loob, pakuluan mo yan. Ay, pinapakulan niyo. Oo. Sorry. Nakukulan mo. Apat na. Hindi ko kuha ko ng pagkakas. Doon na magpapalong mo. Huwag ka. Ito. Kala ko siya. Ilan na spoon yung naglagay mo? Apat. Apat na yun? Oo, pero hindi siya puno. Kaya hindi ko alam ang sukatan nyo. Yung sa amin, okay. Tapos sa isang pinjal na asukal. Ano pa nilagay mo? Wala pa asukal, dapat nilagay mo na. Sabi lang. Kalinong cherry ko, hindi to. Kalin. Ay, di ko alam kung saan. Nagtanong pala yung niya. Siguro gumawa sila. Kalo. Kalo. No gas, pare. What? No gas. Small gas. Ikaw ko lang mo. No small gas. Small gas mo. Then how I do hot chocolate? What chocolate? Hot chocolate. Gas. Here? Yeah. Ayun mo to. Ayun, tapos na inumin ko ngayon kape. When you finish? Ha? When will you finish? I don't want. I want to do hot chocolate. I want to drink. You want? No, I don't drink. Hold on. Wait. You can go here. Sinasabi mo ba You ito? can go here. Okay, rin mo ba ito? Sinasabi mo ba ito? Hindi na. Ay, sobrang hindi ko masala. Ano yan? Sira ba? Oo, ayaw niya. Napakasyo ka, Sipsip. No! Sira to. Kaya nagtatok ako sa kanila. Nakaupo na sila dyan. May painit na yun. Sabihin mo, Tim, yung badyera. Sabihin mo sa kanila. Sara. This Pascaluma. Salam. Ah, that's why she made that nice. Salamat natin. Yeah, Salama doesn't okay, I know. Salama don't like you. I know what to do. Ah. Yeah, today Salama birthday. 13, Saloma, birthday. Birthday? 13, Salama, birthday.
Today 13? Yeah, you said you would celebrate that. Salamat 13. Omar 4. I think wala 3. What? 4 wala 3. Painit na yun. Hindi na ako kailangan sabihin. Ay. Sa bahay galing yan.